Good morning por la mañana. Okay, we are packing the unpackaging. Don't mind my panties. And inayos na namin yung maleta. And after this, liligo na mi. And I don't know where we're going kasi mamaya pang hapon yung flight namin, alas 4. Alas 9 lang ng umaga. So hanap lang kami ng kung saan kami pwede mag-desayuno. Nasa train na kami. Guys, sa Wakar, bababa tayo sa Invaldes, kuha tayo ng Metro 8, tapos bababa tayong Opera at tayo maglalakad hasta sa ating breakfastan, and then I think we can head to Head to the traffic light. to the motherfuckers. May time pa naman kami, actually. Like, pwede naman kami umalis na mga 2 or 1:30. Bale. Stan Rojo. Guys, we are in Opera. And nanap na namin ang kung saan kami mag-breakfast. And then, we're na ito parang ewan, di namin talaga alam kung alin talaga yung sentro. Pero dito, daming commercial thingy na hindi namin nakita these days. And very interesting. Ang laki ng Paris. Like, ang daming parts na different parts. Different parts of angles. Yeah. Apaka-cute naman ng Starbucks nila. Ayan na po ang aming ChatGPTs. Nawawala na. Kasi no sé, hindi siya sanay. Starbucks, no? Bale. Guys, tingnan natin. Si. Pero yung mamaya pagkano tayo? Bili tayo dito. Mamaya? Sí, amor. Kiriko. Este mejor que el de ahí. Wi-Fi reservation. For sitting? For click and collect. Ang laki oh, guys. Oh my God. Kakao. Hindi kita. Uy, ba? ¿Dónde me lleva? ¿No? Sí. Al final dito ka na sa Midor. Midore? Midor? And then wala. Breakfast kami here. Ang dami kasing tao sa kabila, guys. Ang haba ng pila. Tapos walang upuan. So dito muna kami. My God, my face. Oh my God. I'll miss Paris. Just a little bit. Dami pang kulang na kulang. So kumuha kami ng dalawang mini pan ng chocolate, dalawang mini croissant, creme brulee, chocolate and coffee, and ano nga to? Paris Express. Paris breast. Paris breast. Grabe. Okay? First thing first, wash your... Sugar, no? Sí. Es como la mercado. Toma ya. Es crema con azúcar. Está bueno, mira, amor. Mahulog, mahulog. Paris breast. Breast pa talaga. Oh. Ang creamy. Okay.
monument na to, pero I think it's important. So, record ko na lang. Ano, John Arthur. I think it's John like Arthur Neri. John Arthur. Nelly. Neri the second. Neri the Knight. Ito yung Panteon, hindi ako sure. Like, literalmente guys. Ay, di ko. Ito kami na magte-take away sa blend. So, magkita lang kami ng matawagan kami. And then, after this, I guess we're going. Okay guys, so dito na kami sa Aeropuerto de Orly. Thank you so much guys for watching. Ingat po kayo palagi. Hit, like, subscribe, and share, and Hindi everything. pa tayo nakapaan sa Oras lang. So yun na guys, wala. Papasok lang kami, stay there, and then back to Madrid! Let's go! Bye-bye guys! Bye-bye! Bye-bye! Ciao!